Mga ka-disciple, may kilala ba kayong tao na kahit anong mabuting gawin mo, lagi pa ring may masasabi? Ganyan ang nangyari kay Jesus sa Ebanghelyo ngayon. Gumawa na nga siya ng kabutihan, pero may mga hindi pa rin naniniwala. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 10, Friday of the 27th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 11:15-26, pinalayas ni Jesus ang isang masamang espiritu mula sa isang taong pipi. Nang makapagsalita na ang lalaki, namangha ang karamihan. Pero may ilan na nagsabing, sa tulong ni Beelzebul, ang pinuno ng mga demonyo, nagpapalaya siya ng demonyo. Grabe, no? Imbis na kilalanin ang kapangyarihan ng Diyos, inakusahan pa nila si Jesus na kakampi ng demonyo. Kaya ipiniliwanag ni Jesus, ang bawat kahariang nagkakabahabahagi laban sa sarili ay mawawasak, at nagbigay siya ng babala. Kapag linisan ng masamang espiritu ang isang tao at bumalik ito at makita ang puso niyang bakante, dadalhin pa nito ang 7 pang espiritong mas masama. Mga ka-disciple, napakalalim ng paalala ni Jesus dito. Una, hindi lahat ng kabutihan ay makikita ng tama ng iba. Kahit si Jesus, inakusahan ng mali. Kaya kung ginagawa mo ang tama at may bumabatikos, huwag panghinaan ng loob. Ang mahalaga, alam ng Diyos ang puso mo. Pangalawa, hindi sapat na paalisin ng kasamaan sa buhay natin. Kailangan din nating punuin ito ng kabutihan. Kasi kung walang laman ng puso natin, walang panalangin, walang salita ng Diyos, walang pag-ibig, madaling bumalik ang tukso. Kaya tanong ko sa inyo ngayon, ano ang laman ng puso mo? Blankong espaso ba na pwedeng balikan ng tikso? O tahanan ba ito ng Diyos na puno ng pag-ibig at liwanag? Mga ka-disciple, punuin natin araw-araw ang ating puso ng presensya ng Diyos. Dahil kapag ang puso mo ay pag-aari ni Jesus, walang demonyo o tukso ang makakapasok. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!